Tay, ate kung mambita ka surpresa kaya ka. Neng tewari, nandun daramdaman na kayo, pisabyan yung about Ketan TV Plus, manya. Ate kung malating regalo kaya ka. Ayun eh. Amo. Pero bayo may buklat yan. Tapatang kaya pa ang pera, pota, mas buri mo yung pera. O nung kay, iuli ko din. Awa. Tapatang kaya 500. Oh. Pera o kaon. Kahon, ayaw ko. Kahon kayo. Ali o. Dagdagan niya. Pota, mali mo. O kaon kayong 1.5. Pera o kaon. Kahon. Kasi, mamasahe. Oh, sige. O nung kaon. Nung kaon, nala na ako pera eh. Ako na yadagdagan eh. O, buklan mo na eh, nung kay. Hindi na mo. Ang laman ng kaon. Bokya. Bokya. Mali mo, wala na pera eh. Bokya. Tutugan. Ano yan, Tutugan may pa. Daramdaman daw kami pagkwento ng din. Bala mo. Bokya. Yado wala yan. Kaya wari sabi mo lang din, yung TV mo malabog ya. Ayan na, dinandakan tip. Pati niya pang abintik saron yan. Bilisan mo yung bagya, malobat ko. Hindi lang lapakan mo pa. Labakan mo. Uling ano? Oy, panyalila Red Horse din. Puta. Uling ano? Papapinil, ano yung po? Oh, yan. Yan, di ba? Oh, nasopan na ka. Oh, di ba? Sabi mo na di makipanalbi ka niya. O ngayon eh, payari. O tewari, tinakan TV kita. Malabog ya. Ngayon eh, malino ya. Seli na kang tumpakan TV, retang default. Nakakanda. O palwalit ang seli ko kang tatay. Palwalit ang tumpakan TV. Bata. Bata. Komportable ka man. Ano pa pera mo niya mo? Bata, komportable ka man. Ano pera mo rin? Kapalal pera? Ano yung kumakabang pay? Gunting mo kaya kaya, baby. O yan, o. Ali, kahit ang tumpakan lamesa, bata mo. Yado wala! Eh, bago rin ako na tumpakan. Bata, ali, default dyan. Datang default. Lamesa, iikikain mo. Saan niya magkaya sa'yo? Ali, o. Ayun na, mag-mic. Mga lupa ng plastic. Hindi ba kaya ako mag-balik TV? Ano? Lalesa pala. Lalesa yan. Yeah, TV yan. Lalesa. Lalesa. Tama. Tama na kaya. O, nung TV ako masyado maragul. Masyado maragul ng TV ako. Tama. Tama na kaya. Yado wala. Why did you make it? Para lang bakit may timanin niyo mo? Yan, timano kayo po din. Ali, ali, kayo magamit mo sa ito. Masating itong baksyon kayo magamit. Ako na TV eh. Karagul na. Yado na yan, yes na yan, yes yado. Baliktad na yung TV. Bulat na yung mismo. Baliktad na yung Wala na yung Baliktad na yung Wala. Yado wala. Pare, potang manalbi ang boxing film, manilaglapan niya. Kumakampat ko, yan na. Tingnan ko rin. O, testingan tayo kayo to. Yali. Ika hala eh. O yan, kaya Yung bago. nakamu. Kaya bago, tay. Kwento na, ipagkwento nyo lang, di ba? Ipanagbihan ng Korea, ano? Kasi bali matutod niya. Tsaka malino na ulit ang Bakit panalbi ang kayo ni Kaya? Kayo ba diyo? Badbadew ah, marandol. Eh, lagyan tayo ng padiyo. Marandol. Ay, di ba ano ito sa kiyadong ngayon? Doon, sali ka sa amin lang. Oo, biyahe. Kaya,
fake niya, walang TV. Wala TV yan, nakatumpakan. Lamesa yung mga. Friend na, friend. Friend na, friend. Paan niya. Pare yan, pero pala puro yung buko. Ha? Puro yan, putak. Hindi ha, okay. Dahil puro yung buko, kung nagatingan doon sa... Wow! Tao! Naman tayo. Ay, kayo na kaya yan. Buti pa yung kabahan mo na yung mo. Bata mo sa Gusto niya ngayon. Kasi may hiyabang ako. Eh, masakit kaya may pala-pala kang biyahe. Hindi nga lubat yun. Amara. Yung kabahan mo niya. Gi! Gi! Wala mo rin nagawa mong lamesa. Gi ng parang ulo. Kaya nga. Lanchayin. Lanchayan po kayatan! Ay, kaya ka lang yan. Pare rice cooker yan pala yun. Ay, balang yan. Mamaya dito dito. Pero yung bayo rice cooker. Lupal wal meto ba na yung akit? Yakat niya dito. Baba, Angat niya mga gamo kay kapit na. Pwede na eh. Ba't hindi kayo na eh? Ito may balag yan. Ba't sinaaral kita? Eh, mapukpuk na! Kinalasang mo rin kayo. At niya kaya ba yung kaya yung bracket? Bracket. Ay, surya yun. Ayos na yun. Marinulan yan. Ibabalain na yun! Balik yun eh. Hindi ko yung ipangapom. Tana. Kaya. Video mo, video. Nag-video ko. Ari din pa. Mas dito. Bilbal na niya tangado. Nag-charot pa ano. Alitay, gamitan tanay kayo eh. Subukan tayo po ito ng bandaryo. Wow, mayari yun. Mayari. Masira yan yun. Tapos mamaya to. Maraming na alis yun. Kapit na kayo. Pwede na, pwede na. Ayusan niyo tayo lang sila. Uy, salita. Uy, salita. Nengalang ko. O, yung TV Plus mo. Paleleme, bata makalingon niya. Bata malino yung time. Thank you, thank you. Happy birthday po. Visual ganda naman.